lain đâu padang langkong suami đừng yang inaring khát trong kề đừng kikinig inon kinig tidak nagtana ng ulben dahil pinatuwa sa ulit ang sumagod susundron kanughang kalagiging damdagong kong di magting tuwang tukaw sa ang sandali pa'y sanib at ang siya na kamunang may lumpesong kamunin katerzolong tudang pide walang natin siyang din siang di why the days of days siang di tualan nung kasundin kalo magabalik ka din ang sandawang tuksong piso kanughang kalagiging Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.